Hello everyone! For today's video, we are here at Tumangas, Iloilo for the installation of WPC panels. If you want to see today's video, just keep on watching. Para sa pag-install ng WPC panels, kailangang sukatin ang area upang malaman ang quantity ng panels na gagamitin. Pagkatapos masukat ang area, maaaring i-cut ang WPC panels gamit ang cutting disc sa sukat na kailangan. At sa pagkabit ng ating WPC panels, kailangang gumamit ng self-drilling screw na may haba na 1.5 pulgada. Dapat lagyan ng lahat ng parte upang maisigurado na nakadikit ito ng maigi. Ang WPC panels ay easy to install dahil ito ay tongue and groove. At ipapakita ko sa inyo kung paano ito ikabit. At makikita nyo na wala siyang gap. Gawin ng paulit-ulit ang mga sumusunod na hakbang hanggang sa matapos ikabit ang ating WPC panel sa area na paglalagyan. Dito na po nagtatapos ang pag-install ng ating WPC panels. If you want to see more about our videos, don't forget to like,
share, and subscribe on our YouTube channel. Maraming salamat mga ka-Buildura! We supply quality. We deliver excellence. We are Buildura.